ako? Hindi pwede. Ayan guys. It's okay? Guys, sabi si Miming, ito si Mami. Hmm? Isasama. Ba't ang ingay mo? Nakakaya ka. Ha? Ano lang? Gusto niya kahit nakulas. Swimming daw siya. Ingay-ingay eh. Bata doon nakausap siya din sa yakap. Swimming nga daw siya eh. Samahan mo na. Sa slide. Nay! Hoy! Hoy! Lamig! Nakapera ka na. Nakapera ka na. Nakapera ka na. Isa pa lang. Jesus, sabi ko muna kasi lalamigin ka na eh. Ikaw na mag-picture. Eh, ayaw mo lalakan. Mamaya, dapa ako eh. Hindi ah. Ay, madadapa ako. Hindi. Okay na. Ayan o. Ah, slow mo. Slow mo. Ayan na. Perang minutes. 3 minutes. Ha? 3 minutes na. Bro. Ikaw na. Parang nag-air ko sa bahay guys. So guys. Ayan, diyan kayo maligo. Malapit lang. Nanginginig. Nanginginig agad. Nanginginig agad oh. Nanginginig agad. Bakit? Damit. Solid. Ha? Damit. Bawal damit? Ah. Ganon. Ah, short lang. Ah. Ayan guys. Sana magustuhan nyo yung aking in-upload na videos. Kahit na, ayun, na simple way lang. Yun lang ang kaya ko ang maibigay sa inyo guys. Ah! Bakit? Ah, yan o. Oh. Utang ko si Sophie doon. Mag-picture pa kayo? Yup. Oh, baka mabasa ha. No. Bagong bago yan. Baka mabasa. Sige ka. Sarap dito guys. Ayan. Nakaka-relax ang isip. Ayan. Sana magustuhan niyo po yung aking new upload na videos. Maraming salamat po. Ayan.